22 taon na ang nakalilipas buhat ng maging syudad ang San Fernando, Pampanga. Sa bisa ng Republic Act 8990, idineklara bilang component city ang kabisera ng lalawigan noong February 4, 2001. Upang ipagdiwang ang naging tagumpay ng siyudad San Fernando, taunang idinadao sa lungsod ang kaganapan o ang Cityhood Anniversary Celebration. Lunes, January 30 ng isa publiko ang samot-saring aktibidad na inihanda ng city government para sa mga Fernandino at Fernandina. Nakasentro ang pagdiriwang sa temang Ako, Ika, Itamungan, Kayabe, King Panyulong ning Siyudad, Pakamalan. Ayon kay Bernadette Galang, chairperson ng Kaganapan 2023 Executive Committee, sakop ng selebrasyon ang health, agriculture, indigents, livelihood at iba pang sektor. Nasa 27 ang mga aktibidad na isasagawa sa iba't ibang bahagi ng San Fernando sa loob ng mahigit 2 linggo. Assets of our beloved city in health, agriculture, tourism, investment, education, arts and culture, safety, information technology, among others. We are happy and excited to give you a celebration after the more subtle celebrations during the past couple of years. Isa umano sa mga highlight ng Kaganapan Celebration ay ang mass wedding o kasalang balen na itinaon sa mismong araw ng mga puso. Inaasahang nasa 200 couples ang mag-iisang dibdib sa araw na ito. Wedding in the city. Diba? Diba dati tang kasalan ng ngayon, wedding in the city. Inggawan tamo. Pinito, yung tututukan ko ita kasi buri ko maging masanting niya ing malyari. Kaya tang wedding in the city tamo. Bilang bahagi pa rin ng Kaganapan 2023, ilulunsad ang bagong programa ng lokal na pamahalaan na pinamagatang Dear Mayor V. Every month, we will be posting on the official web page of, Facebook page of Mayor, yung Mayor Vilma Caluwag, na doon natin pinupost yung for the month. For example, for March, alam natin that is a Women's Month. Then magkakaroon kami ng posting doon, susulat namin kung sino ang bibigyan, kung sino yung magiging beneficiary. Sa ilalim ng programa, maaari umanong magpadala ng mensahe at kahilingan ang mga Fernandino sa Facebook account ni Mayor Vilma. We will be asking our social workers to check on, halimbawa may mga napili tayong 10 from hundreds. Usually po kasi ganun yung nangyayari. So from hundreds, magkakapili tayo. And then, pag pinili po natin, the social worker will have to go and do the assessment. So after the assessment po, we will line up and do the recommendation. Ang buong detalye sa Dear Mayor V program ay paliliwanag umano sa mismong launching nito sa February 1. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.